Matilde ay isang mapanghalinang babae at ang pagkakaroon niya ng matayog na pangarap ang humubog sa kanyang pagkatao magmula nung ikasal siya kay Ginoong Loisel. Makalipas ang dalawang buwan, simula na siya ikasal kay Ginoong Loisel.
ko naman pinangarap ang buhay na to eh. Talagang hindi patas ang buhay. Bakit kailangan ko maranasan ang kahirapang ito? May nagawa ba akong masama? Ano ba yan? Wala ko na ng pagkain. Wala na akong pera eh. Basta yung mahal. Wala na ako kahit sa pinagtatrabaho mo. Kinagulat ni Ginoong Loisel dahil hindi naging masaya si Matilde sa binigay niya ang paanyaya. Ngunit nagawa niya rin naman ito ng paraan hanggang sa nalalapit ang araw ng sayawan. Wala man lang kasi ako kahit isang iyas na may susot sa aking katawan. Ay naku mahal, uso-uso ngayon yung mga kulak-kulak na maganda. Sakto na yung dalawang prangko. Bagay na sa'yo yun. Hindi ka ba nakikinig sa akin? Nagmumukha ng kaawa-awa sa sayawan na yun. Pwede manghiram ka na lang dun sa kakilala mo. Para mas babagay sa'yo yun. Kung ayos pang sa'yo, pwede ka manghiram dun. Oo nga no. Sa tingin ko magandang ideya yan. Iyan mo't bukas na bukas yung pupunta ako sa kanya. Kinabukasan, nagtungo siya kay Madam Forrester. Thank you.
mo lahat ng alas. Pagpigil at mga lakuan. Maaari ko ba itong hiramin? Oo naman, ikaw pa ba? Salamat po, Sheriff. Wala ka naman. At dumating na nga ang pinakahihintay ni Matilde. I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need. And I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. What you mean to me? Oh, there's lots that I could say. Just hold me now, 'cause I'll never light the way. I'm at a payphone. The sun goes down, the stars come out. What's so baby, let me know. Where are the times gone? My universe will never be the same. Pop-dan-thology. Get out!
Rizel! Rizel, gumising ka! Naku, wala yung kwintas! Halika, tulungan mo akong maghanap! Kinabukasan, maagang nagtungo si Ginoong Rizel sa kanyang mga kakilala upang mangutang ng perang ipambibili sa nawawalang kwintas. Tapo! Ay! Anong sadya mo? Tara, pasok kami na. Kailangan natin. Mali po bang mautang kahit magkano pa kailangan mo? At maano lang po? 2,000. Oh, ito sa akin. Meron ako. Basta ano ah, sa susunod na linggo, kailangan mong bayaran ko ah. Kasi may babayaran din ako. Sige po, sige po kuya. Sige, ingat. Sige na babalik ah. Sige na babalik ah, tsaka lang. Tao po. Tao po. Anong kailangan mo? Umamasok ka po sana ako sa inyo bilang kasambahay. Nakita ko po kasi yung nakapaskil niya sa labas na kailangan ko ng kasambahay. Kaya mo ba ang mga gawaing bahay? Opo, kakayanin ko po. Kung sakasakali, magkano po kayo magiging sahod ko? Depende kung gaano ka kasipag po mo. Sige, bukas. Kinabukasan, maaga nagtungo si Matilde sa kanyang pinasukan trabaho upang simula na ang kanyang gawain. Hirap naman ito. Sana hindi ko hiniram yung kwintas. Nakontento na lang ako sa buhay na meron ako. Pero hindi. Hindi ako susuko. Gagawin ko lahat upang makaawin kami dito mag-asawa. Naranasan ni Matilde ang mga iba't ibang gawain di niya nagagawa noon at nabayaran na rin nila mag-asawang kanilang utang dulot ng nawalang pintas. Naging maayos na kanilang pamumuhay.
Mahal. Araw na linggo na yun. Alam ko na sasabihin mo, magsisimba tayo. Parang yun na. Sige, patayo mo. Lipas ang 10 taon, nagkita si Matilde at Madam Forger sa simbahan at naikwento ni Matilde ang lahat na nangyari sa kanilang mag-isawa. Ikinagulat ito ni Madam Forger at ibinalik niya kay Matilde ang kwintas kapalit ng paghihirap na natamo ni Matilde rito. Natuto si Matilde sa lahat ng bagay dulot ng naranasan niya sa pagkawala ng kwintas na naging sanhi ng kanyang pagkakaroon ng kakontentuhan sa mga bagay-bagay. Lisel, gumising ka!
Nakuwala yung kwintas. Sa Bonifacio. Ganun. Pop Dan Thology. I see y'all too late.